Yun mga ka-idol, good afternoon sa inyong lahat dyan. For today's video mga ka-idol, siyempre andito ako sa sa baybayin. Maghahanap na naman tayo ng ulam ngayon. Ayan, tuwing kakain, hanap ng ulam. Ayan mga ka-idol, gusto ko lang i-share sa inyo yung video na to, kung paano magnguha ng ulam sa baybaying dagat. Ayan, dito maraming ulam dito sa buhangin mga ka-idol, kaso kailangan na pagtiyagaan. Ayan, let's go. Bali sindang pa. Tay ko deo pa. Yan, ito na yung mga ka-idol, oh. Ito na yung kinukuha namin pang ulam. Ayan, may isa na naman. Ayan. Ayun mga ka-idol, inaabot kami ng ulan. Ayan, kunti lang yung kuha namin. Ulan na kayo. Yan naman na pre, ulit na pre. Ayan mga ka-idol, oh. Grabe, kunti lang yung nakuha namin kasi inaabot kami ng ulan ngayon. Ayun, oh. Ayan yung sa likod ko. Hindi na makita yung dagat kasi ang ulan eh. Wala na naman tayong ulam nito.
Ayan. Ayan mga ka-idol oh. Ito lang yung huli natin. Yung kuha natin. Grabe, malas na naman oh. Wala na naman tayong maulam nito. Lakas ng ulan pre. Kusog yung ulan. Ayan yung pare ko nasa likod. Dalawa kami. Ayan nasa likod yung pare ko. Likod ng ng puno. Di kasi makita yung mga ka-idol. Hindi makita yung mga kinason pag ganito. Pag umuulan. Grabe. Malas na naman tong araw na to. Wala na naman tayong maulam ito. Ayan. May maulam pero kunti lang. Ayan mga ka-idol oh. Lakas ng ulan. Ayan na mga ka-idol oh. Oh, umuulan na talaga. Ayan, sa likod ko. Lakas ng ulan. Hindi na kami nito. Hindi na kami makahuli nito kasi natakpan na yung mga yung mga kinason. Hanggang dito lang video natin mga ka-idol. Thank you so much for watching. Thank you. Bye-bye.